Natin ang lagay na po natin ang ito po yung sake mirin, toyo, and then sugar po. Hayaan lang po natin siyang kumulo. Ayan. Kumukulo na siya. Plating na po tayo. Sarap po niya. Yan. Ito po siya.
po siya. Lagyan na po natin dito ang gyudon. Lalagyan na po natin ng gagarnish po natin ng scallion. Yan. Yan po siya. Ang aming gyudon. Ating gyudon. Tadakimasu po! Nih, いただきます。はい、どうぞ。いっぱい食べて。まずちゃんと言わないと分からないな。お兄ちゃんどうですか？うまい。うまいですか？うん。はい、ありがとう。ともこんどうですか？どうですか？